Hindi nagpatinag ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa kabila ng kinakaharap na kontrobersiya at ipinakita ang kanilang pagkikiisa sa pamamagitan ng pagdalo sa so, ginawantahing pagtitipon sa Philippine Arena. May detalye si Ben Salazar. Sa kabila ng kontroversya at kung ano nung puna na ipinupukol ng ilan nating mga kababayan sa kinikilalang relihiyon sa ating bansa at iba pang panig ng mundo, hindi ito naging dahilan o hadlang sa kanilang mga miyembro. Hindi natinag ang katapatan at pananampalataya ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo sa buong mundo. Muli ay ipinakita nila ang kanilang pakikipagkaisa sa ginawa nilang pagdiriwang sa ikasandaan at isang taong anibersaryo ng pagkakatatag nito. Bilang unang bahagi ng kanilang pagdiriwang, kanilang isinagawa ang isang pagtitipon o pagsamba sa buong mundo. Ang naturang pagtitipon ay pinangunahan ni Executive Minister Eduardo V. Manalo, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Pinangasiwaan ni Minister Eduardo Manalo ang naturang okasyon sa Filipinarina sa Ciudad de Victoria, Bukawi, Bulacan. Ang naturang pagtitipon ay dinaluhan din ng maraming kaanib ng INC sa mga dako at mga bahay sambahan na nilatagan o nilagyan ng video link na kung saan ay umabot ang mga ito sa bilang na 1,712 na dako at dahil dito ay live na napanood at nasaksihan din ng mga kaanib nito ang mga kaganapan sa loob ng Filipina Arena, partikular na ang ginawa nilang pagsamba. Kabilang din sa nilagyan ng video link ay ang kapilya ng INC sa bayan ng Santa Ignacia sa salabigan ng Tarlac. Kaya gayon na lamang ang galak na nadama ng mga kaanib dito dahil live nilang napanood ang pangangaral ni INC Executive Minister Eduardo V. Manalo. Ben Salazar, Eagle News, am 1 with 25.